Oh, mirahin dyan! So muna ako mga classmate nga mga gwapa. Muna ako mga classmate, muna si Jonabel Morata, si Elvira. Muna yung mga pagkagwapa sa anong panahon. Muna yung mga gwapa. Mga gwapa kayo sila. News. Ayaw na. So mga katabulers, no, namin din karon mga classmate ako nag-reunion me. Batch 93 ni siya. So i-enjoy lang nato atong life samtang napay kalibutan. Si Ganyer ba itatol po siya, classmate? Kailangan katong mangon ako si Edgar, katong magsungkod. Katong magsungkod ba? Si Ganyer, classmate na to. Ay! Akong pulyo? Oo. Anak bukid no, no? Binyo naman. Asa naman siya doon? Mas bukid no, dalo na yung anak. So, diri ay papalayo daw. Say, unsa TikTok kayo na yung mani ako ah. Okay naman po sa kuan, naman siya. Yung ano na si Signa, makikita kung dadal. Ayan, ang Stephen. Nagkikaya na mga dali sa kaya mga dali sa Yawa ko na ako. Tablas viewers. Sige. Ako one. Delak na kay. Ako yung backgrounden ako. Sige. Ikaw na yapin. Ikaw, sama mo ni mo. Sige. Ay, ano? 1, 2, 3, 4. Todo. 1K. Charge. Charge. Hoy. Okay. Go. 3, go. Todo. Sayawan na si Enzo. Okay, 1, 2. Oh, mirahin dyan!
Ay, wala kuyo sa nag Ay, naunsa. Ayaw kangkon. Ha? Ayaw may pagkangkon. Bahalag. Alaw na. Tiguang. Thank you. Hello, thank you. Okay ba? Kaya ganito mo butong doon. Ay, di na mga... Grabe kayo yung mga dato ba? O, nagtapang na, o. Wala ka nila. Siyempre wala. Wala ko lagi. Wala ko lagi. Yang yang? Yang yang?